o road safety. Muling tinutukan po ng Land Transportation Office. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Kate Dispo. Ngayong balik eskwela, pinaaalalahanan ng LTO ang lahat ng mga driver na maging responsable sa gitna ng kalsada. Muling pinaalalahanan ng Land Transportation Office in Carlos City ang publiko na tiyaking nasa maayos at ligtas na kondisyon ang kanilang mga sasakyan bago bumiyahe, gayon din ang paghawak ng wasong lisensya. Binigyang diin ng ahensya na hindi dapat payagang magmaneho ang mga walang lisensya, lalo na ang mga menor de edad at mga hindi pa kwalipikadong driver. Batay sa datos ng tanggapan, kabilang umano ang mga kabataan na walang lisensya sa madalas masangkot sa vehicular accidents. Kaugnay nito, naglunsad ang libreng pagkuha ng theoretical driving course ang LTO San Carlos City na isa sa mga pangunahing requirements sa pagkuha ng driver's license. Ayon sa Batas Section RA 4136, we can suspend the certificate of registration pag makikita na ang sasakyan mo ay unworthy, unsightly, or pwedeng mapanganib. Ito ay magdudulot ng panganib sa daan, pwedeng i-impound yung sasakyan mo. Kasabay nito, muling ipinaalala ng LTO ang mga kaukulang multa at parusa sa mga paglabag sa batas trapiko. Kabilang dito ang multang 10,000 pesos para sa mga hindi rehistradong sasakyan, 5,000 pesos para sa mga sasakyang may depektibong bahagi, at 2,000 pesos naman para sa reckless driving. Ang mga mahuhuling nagmamaneho naman ng walang lisensya o may hindi angkop na lisensya ay papatawan ng multang 3,000 pesos at maaari ring masuspende ang kanilang lisensya sa loob ng 1 taon. Giit ng LTO, nararapat na tiyakin na napapanahon ng pagpaparehistro ng mga sasakyan at motorsiklo 1 beses kada taon. Kung ikaw ay, ang idadrive mo ay motor, bawal yung naka-sleeper. Diba? Kasi madulas yun eh. May tendency na prone yan sa accident. Dapat naka-helmet ka. Meron kang vest kung ikaw ang magdadrive sa gabi or yung madilim, kasi mandated na rin yan ng provincial government yung wearing of reflectorized vest. And pag mga 4 wheels naman, dapat palagi naka-seatbelt ka. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Kate Dispo. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.